Hi everyone! So my name is Jayl and welcome po dito sa aking YouTube channel! For today's video, mag-review tayo ng isang noise cancelling headset and that headset is this one, the Logitech H111 na 3.5mm jack Logitech H111 stereo headset for computers, smartphones, tablets. Yun yung nakalagay sa kanyang description. So, guys, bala ko sanang i-unbox siya, pero dumating siya 3 days ago and ginamit ko na siya agad sa aking class. Hi, baby! Dali! So, ginamit ko na siya agad sa aking class and mamaya mag-i-insert lang ako ng class clips using this Logitech H111. So, ngayon i-review natin siya and i-rate natin siya yung mga features niya, kung noise cancelling ba siya, yung quality niya maganda ba, yung size, at kung ano-ano pa. So, okay, let's go! Say hi! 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 Hi, baby! So, okay guys, sabi ko nga kanina, nagamit ko na tong headset na to. And ito siya, and actual, ito siya. Okay, so, medyo may logo siya dito sa side na to. May nakalagay Logi. Na-adjust naman yung kanyang, ano bang tawag dito? Parang sa may ulo, adjust naman siya, na-adjust. Like that. Okay, let's try. Okay, na-adjust naman siya. And, yun. Ayun. Maganda siya, guys. By the way, nabili ko to, 380 pesos sa Shoppe, sa kanilang official store. Hanapin nyo na lang, Logitech Philippines. Ayan, sa Shoppe. Ang original price niya is nasa 400 something. Kalimutan ko. And nabili ko na lang siya kasi may voucher, may coins ako. So, 380 something na lang yung nabayaran ko in actual. And, yeah. Yung size ng kanyang dito para sa may tenga is ganito kalaki. Oh, look. Yun, maliit lang siya. Ayun. Maliit lang siya, guys. Ay, ito ba? Ayun, parang ganito lang siya kalaki. Ayun. And then, next is, eto, na-rotate siya, of course. Yan. Na-change siya. And, hindi siya na-adjust. Hindi siya na-fold. Ganyan lang talaga siya. Okay, ganito lang siya. Like that. Ayan. Okay. Ganito lang yung kanyang microphone. Hindi siya na-fold or yung na-adjust na ganun. So, yun lang. And then, let's proceed naman sa kanyang eto, sa wire. Sa cord niya. Mahaba yung cord niya, guys. Sobrang haba. Isa, dalawa, and parang 3 meters. I don't know. Or, I don't know, mga 2 meters ata siya. Hindi ako marunong magsukat ng meters. So, nasa 2.5 or 2 meters siya. And then, yung, natatanggal pala to. Natatanggal yung kanyang microphone foam. Ang liit ng microphone foam niya. Ganito yung itsura ng kanyang microphone. Look. Hindi siya nagpo-focus. What's wrong with this? Okay, ganito lang siya, guys. Ang liit niya. Ang liit niya. And then, ang cute ng microphone. Balik natin. Okay. And then, medyo may katigasan lang dito kasi yung foam niya manipis. Manipis yung foam. And, naka 3.5mm jack. Pwede siya sa cellphone, sa tablet, and upo. Ayun, baby ko andito. Pwede siya sa tablet. Opo. No. So, ayun, naka 3.5mm jack na nga siya. Yung baby ko kasi, guys, nandito, nakangungulit. Okay, so,
Ganito siya. Pwede siya sa phone, sa PC, and sa tablet. Yun nga yung sabi sa description kanina. Okay, so, let's proceed. So, about naman sa kanyang audio, guys. Kung i-rate ko siya 1 to 100, nasa 90% yung quality ng audio niya. Hindi ako medyo satisfied doon sa audio ng Logitech kasi medyo hindi masyadong clear. Hindi ko alam kung sa akin lang ba na headset or sa iba ganun din. Basta hindi ko siya bet masyado. Pero okay naman na siya. Nasa 85 to 90% naman yung quality ng audio niya. Okay na din for the price of 400 pesos. Maganda na yung headset na yun. For beginner, pang start mo sa online teaching or pag-stream, mga ganun ba? Okay, so, kasi, i-compare ko siya sa aking Ukinuma noise cancelling headset. Though, hindi talaga siya noise cancelling. Noise reduction headset. Nabili ko for 800 pesos sa actual store dito sa amin. Mas maganda yung kanyang audio kay Logitech. So, yun lang. And then, sa noise cancelling naman, yes, nasa 95% yung kanyang noise cancelling or sabihin na natin na noise reduction. Kasi nung ginamit ko siya, guys, nung ginamit ko siya, may nag-ML dito sa labas na kasi yung bahay namin hindi siya close talaga. Meron siyang mga bintana, open yung bintana. So, Opo. So, yung noise cancelling, hindi naman naririnig yung mga naglalaro ng ML sa labas kahit nagsisigawan pa sila doon. Tsaka ang lalakas ng volume nila sa kanilang phone. Hindi naman siya rinig yung nag-class ako sa palfish. So, yun. Yun lang. Okay naman na siya. And, sobrang affordable niya. Wait po. Sobrang affordable niya. And, ayun. Okay naman yung quality dun for the price. So, yan lang. Wala naman ako masyadong sasabihin. Gusto ko lang i-share yung aking na-experience dito about sa Logitech H111 na nabili ko sa Shoppe. So, kung naghahanap ka ng murang noise cancelling headset, murang noise reduction headset, so isasuggest ko is si Logitech H111. Okay? So, that's all for today and goodbye! Song. I am hungry, are you? Yes, I am. Let's go eat. What Do you like? What do you like? I like salad. I like meat. I like fish. I like oranges. Let's like. What do you like? I What do you like? meat. I like I meat. like- Okay. I What like else? orange salad. Okay. And this is This is a fish. fish. Okay. And how about these? These are These are potatoes. potatoes. Okay. What do you like? What do you like? I like I like. Now let's listen to my food song. Okay, good. We are ready. Okay. Look, there are lots of food. Let's find the watermelon. Can you find the watermelon?
Very good. How about corns? Where